Okay, good morning po sa ating lahat. So nandito na po tayo para po tingnan at ihatid sa inyo yung isa sa mga ginawang proyekto ng ating estudyante dito sa ISMAU. So sila po ay kumukuha ng ISMAU in C1. So ito po yung project nila para sa ISMAU in C2. So ngayon po ito na po yung parang pinapagawa po natin sa kanila is yung kung ano ang natutunan nila doon sa in C1. Yan, so which is kasama yung fabrication. So ngayon pinapagawa natin sila, pinapapili natin sila kung ano pwede nilang gawin na pwedeng mapapakinabangan nila sa kanilang bahay, maliit man yan o malaki. So at least mapapakinabangan. So para may remembrance sila. So pag alis nila at pagkatapos nila dito sa ating paaralan, sa pag-aaral nila. So meron silang parang maaalala na ito pala yung ginawa nila na proyekto during that time na sila ay nandito. So ngayon, tunghayan po natin yung isa sa mga estudyante natin na gumawa ng proyekto at alamin natin kung paano niya ginawa at kung yung kanyang proyekto ba ay masasabi natin na efficient, effective at saka syempre kung ito ba ay tama yung computation ng kanyang project materials na ginamit. Then paano niya ba ito nabuo at kung ano ang inspirasyon niya. So tanungin na lang natin sila. Okay, so ayan. So tawagin na po natin ito si Mr. Fernando Barkin. So siya na po ang mag-i-explain sa atin kung ano ang proyektong kanyang ginawa. Alright. Morning guys, ako nga po pala si Fernando Barkin, estudyante ng ISMAU NC1 at NC2 na rin. By the way guys, ito nga pala yung introduce niyo yung ginawa kong proyekto na sa alam ko na mapapakinabangan ko in the future na rin. Ito po yung griller guys. Yan. Okay. Ngayon guys, ito po yung ginawa kong griller na to. Ito po yung pwede mo siyang itaas. Nilagyan ko po siya ng hinges, dalawa, dito, kabilaan. Tapos, ito pong patungan niya, pinaka-ihawan, ay gawa po sa stainless po siya. Hindi po siya kinakalawang. And then, pwede po siyang itiklop pag di mo gagamitin. At ito naman po yung kanyang lagayan ng uling, nagawa po sa flat seam, guys. Tapos, nilagyan ko po siya ng hawakan na gawa po sa angle bar. Tapos, dito po guys sa ilalim, nilagyan ko po siya ng steel matting. Pero nilagyan ko muna ng brace na square bar, saka ako nilagyan ng steel matting. Patungan po, halimbawa mag-ihaw tayo, ilalagay natin yung ihaw natin. Dito natin papatong. Tapos, yan. Yan po siya. Okay, so Mr. Barkin, ano-ano naman yung kanina nasabi mo na kung ano-ano ang mga materials natin. Meron kang flat sheet, meron kang angle bar, meron kang square bar, stainless, etc. So ngayon naman po, i-costing natin yung ginawa nating project para malaman po ng ating mga viewers kung yung project ba natin ay efficient siya na or kapag-kinabang ba, hindi ka ba masyadong baka masyadong mahal So ngayon explain natin ano-ano ba yung mga ginastos natin diyan sa paggawa ng grilling natin. Then explain natin gaano ba kalaki yung mga ginastos natin, paano ba yun na compute, di ba? So sige, explain natin. Okay po. About naman po dito sa costing ng aking ginawang griller. Ito ang binili ko po ditong ito siyempre ang stainless po medyo may konting kamahalan, alam naman natin po yun. Isang haba po niya is 20 feet na stainless, na round po siya, round na bakal na stainless po. Tapos binili ko po siya ng 500 pesos. And then yung sumunod po, gumawa po ako ng hinges, which is yung doon ko siya pakakapitin. Kumuha lang po ako ng mga scrap na dyan ng mga malilit na tubo. And then, ayun, ko po siya, hinati ko sa tatlo. And then, yun, tinaking ko po siya sa dalawang side. And then, ito naman pong brace niya, saka mga paa niya, galing po siya sa scrap metals. Kung baga sa junk shop, doon ko siya binili. Ang kilo po ngayon ng bakal, mabibili natin. Sabihin natin mga 6 pesos or to 8 pesos po ang isang kilo niya.
makakamura ka po kasi kung bibili ka sa mga scrap lang, sa mga junk shop, tulad yan. Tapos ito po naman na flat SIM. Ito, bumili po ako ng 1/4 na flat SIM. Siguro binili ko ito na sa mga, sabihin natin na sa mga 100 something, mga 100 plus, mga ganon. Tapos, ito, yung hawakan niya, kinuha ko lang din sa scrap metals. Saka itong steel matting niya, galing din po yan sa scrap metals na yan. Mga square bars, and then mga kabinet po yung ano. Except dito lang po sa stainless, saka sa flat SIM. Yun lang po yung binili ko. Okay, so na ano natin very efficient pala talaga kasi because parang lahat recycling lang yung ginawa natin at saka talagang ang binili lang natin na as in sa hardware is yung tinatawag nating virgin material is the stainless. So ngayon sir, kung kukumputin natin yung kabuuan ng project natin, so magkano kaya yung halagang ginastos natin diyan para mabuo yung project? Kung kukumputin po natin yung lahat na, kasama po yung dyan, yung sa ating mga materyales, and then yung sa labor cost, and then ang labor ko po kasi hindi ko mangga yung nasa 500 pesos po yung aking. So ibig sabihin isang araw 'yan dapat gagawin. Isang araw. Para para mataas na yung 1 to 2 days. So ibig sabihin yung project natin pwedeng gawin isang araw. Opo, kaya isang araw kaya to. Okay. So kaya ang computation natin is parang 500 lang kasi kinumpute natin 500 per day para sa isang welder. Okay, sige. And then, kasama po dun yung kinumpit ko po siya, kinuha ko yung 10% ng ating utilities, kasama yung welding machine, yung grinder, yan po, kuryente, kasama na dyan. Kinuha ko yung, mga nasa 100 po siya. And then, plinas ko po lahat-lahat na, plus yung labor ko, quotation niya, kasama na yung mga materials po, ang total po niya is lumabas yan na mga nasa 1,000 po, 1,000 plus. Ganyan po yung niya, yung okay. So ibig sabihin sir, yung project natin is nagkakahalaga ng 1,000 kung sa pa lang 'yon, sa first hand pa lang. So what if for example merong customer na nakita ito kasi naka-video tayo so, nakita ito sa social platform natin tapos kinontak ka. So sa tingin mo magkano kaya yung pwede nating mark up para at least masabi natin na meron naman tayong parang profit or dilensya doon sa project na ginagawa natin na ibebenta natin sa customer natin? Kung ibebenta mo po siya, ang pinaka po niyan si sabihin na natin mga pwede mo siyang ibenta ng 1,500 or 2,000, mga ganyan. Okay. So medyo para sa customer natin medyo mataas So siguro i-justify natin kasi yung stainless na ginamit natin is medyo makapal. So kung makikita natin, so ito po ay nasa almost 10 mm po ito Kaya talagang may kamahalan siya. Yan. So at saka yung flat sheet natin is nasa 18 gauge. So medyo makapal kaya so sa tingin natin reasonable naman yung 1.5 to 1.8 1.8 or 2,000. Ito po kating flat SIM natin, ito yung ginagamit sa mga tricycle po. So ibig sabihin matibay siya. Okay. Okay, so thank you very much sir. So ano ba ang pwede mong sabi nga yan parang promotional, paano mo maipopromote yung product mo na ginawa para kung sakali na may makita itong video ito ng mga taga dito sa atin or di kaya kung saan man baka magpagawa sa inyo, so saan ka pwedeng hanapin at saka ano ang ma-assure mo sa kanila na yung produkto na gawa natin is durable talaga at saka efficient? Para po sa increase or kung halimbawa po gusto nyo magpagawa sa akin, pwede nyo po akong kontakin through Messenger
art and through my cellphone number. And then, yun po, sa social media po, pwede nyo po, ipopost ko dun yung ano natin, yung product natin na ginawa. And then, kung sa quality po, talagang bibigyan ko po kaya, i-assure ko po sa inyo na quality po yung gawa ko, na talagang babalik-balikan nyo po. Okay. So, sir, pwede bang sabihin natin yung number natin na baka pwedeng kontakin kayo kung sakaling may gusto mong pagawa ng ganito sa inyo, di ba? So, ano po ba ang number natin, sir? Ang CP number ko po is 0909-4323-923. Alright. And then, yung ating messenger po, just PM po niyo ako kung gusto niyo pong halimbawa mag-inquire or magpagawa doon po sa account ko na Fernando Barking Jr. Alright, so thank you very much, sir. Yan, so yan si Sir Fernando, yung kanyang project. Okay, so goodbye na tayo, sir. So ikaw na mag-end. Anyway, salamat sa guys sa panonood ng aming product na ginawa dito sa SMAU NC2 kasama ang aking instructor na si Mr. Gerard Abanyo. Thank you guys. And of course, don't forget to share, like, and subscribe. Subscribe. Bye.